Idi sana bunso, ikaw na lang magbantay sa anak mo. Kuya, paano tayo kakain kung hindi ako magtatrabaho? Huwag mo nang ipamukha sa akin yan, Ruby. Kuya, pag may nagtanong sa akin, sabihin mo hindi ako nakatira dito ha. Ano na naman ba ang nangyari? Siguro may atraso ka na naman, no? Ano ba kasi yung ginawa nila sa'yo? Paano naman kasi kuya, pinagtripan nila ako kanina sa inuman. Akala mo kung sino silang mayayabang. Bakit mo pa kasi pinatulan, Franz? Alam mo naman mga tambay yung mga nandun. Sabihan ka ba namang tamad at umaasa lang kay Ruby? Kaya sinapak ko. Bakit? Hindi ba totoo? Isa ka pa kuya, may pagkain ba tayo dyan? Nagugutom na kasi ako. Wala. Hinihintay ko pa si Ruby. Baka may dalang pagkain pag uwi. Pag hinanap ako ni Ruby, sabihin mo nagpapahinga lang ako ha. Sige na, pumasok ka na sa loob. Baka maabutan ka pa na Ruby. Baka magalit pa yun. Diyan ka na nga. Kuya, ikaw munang bahala kay Amy Pakibantayan mo siya habang wala ako. Sige Ruby, ako nang bahala sa kanya. Siya nga pala kuya. Ito yung pambili natin ng pagkain mamaya. Salamat ha. Ano pala yung gusto mong ulam mamaya? Ikaw nang bahala kuya kung ano masarap iluto. Siya nga pala Ruby. Baka pwedeng makahingi sa'yo ng extra na pera. Ha? Saan mo gagamitin kuya? Baka kasi mabitin ako sa pamamalingke. Alam mo naman, mahal yung mga bilihin ngayon. Magtipid din tayo kuya. Alam mo naman, lumalaki na si Amy. Maganda naman yung trabaho mo, di ba? Oo nga kuya. Pero hindi sa lahat ng panahon. Sige na bunso, dagdagan mo na yung pamalingke ko. Ano ba yan? O ito, alis na ako. Baka kasi mahuli na ako sa trabaho. O sige, mag-iingat ka Ruby. Ayos! May pansugal na naman ako. Hello, paring Jerry. Ano pa Roberto? Tara na. Mamaya konti. Hindi pa kasi natutulog yung alaga ko. E di iwan mo muna kay Franz. Wala siya dito eh. Baka nakikipag-inuman na naman yun sa mga barkada niya. Paano tayo makakabawi niyan, pre? Sige na nga. Sunduin mo na lang ako mamayang tanghali. Sige pre, daanan na lang kita. Makaligo na nga. Pare! Pare! Huwag kang maingay pare. Kakatulog lang ng alaga ko. Baka magising. Ganun ba pare? E sinong kasama niya pag umalis ka? Wala pare. Isasarado ko na lang yung pintuan para hindi siya makalabas. Total, saglit lang naman tayo doon, di ba? Hindi ba delikado yon? Sigurado magagalit si Ruby pag nalaman niyang iniwan mo si Amy. Kaya nga huwag ka nang maingay pare. Para hindi niya malaman. Ikaw bahala pare. Tara na. Para makarami tayo at nang makabawi naman ako. Sana nga pare, para makabawi tayo. Oo nga pare. Minalas kasi tayo noong nakaraang araw. Marami ba tayong puhunan dyan pare? Oo naman pare. Mabuti na lang nakahingi ako ng pera kay Ruby kanina. Sana all. May kapatid na mabait. Mabait din naman ako ah. Tara na nga! Buti na lang kuya, nanalo kayo. Natikman ko naman yung panalo nyo. Natsamban lang namin, Franz. Kasi lagi kaming talo nung nakaraang araw. Buti pa nga ikaw kuya eh. Binibigyan lagi ni Ruby ng pera, samantalang ako hindi. Paano mo siya makikita? Lagi kang tulog at lasing. Di bale, sa susunod, hihingi naman ako ng pera sa kanya. Iba talaga kayong magkapatid ano? Spoil kayo sa bunso ninyo. Siyempre naman, si Ruby lang kasi ang pinag-aral ng magulang namin, samantalang kami ni kuya hindi. Ang sabihin mo, Franz, tamad ka lang mag-aral. Bakit ikaw kuya? Di ba puro babae lang ang laman ng utak mo, kaya hindi ka rin nakapagtapos? Tumigil na nga kayong magkapatid. Pareho lang kayong pasaway. Buti na nga lang, andyan si Ruby. Hindi kami pinapabayaan. Kaya obligasyon na Ruby na buhayin tayo. Kasi nga, siya lang ang may magandang trabaho. E paano kung mawala na si Ruby? Paano na kayo?
O kaya, umalis siya, anong gagawin ninyo? Nako, malabong mangyari yun. Kaya dapat, alagaan yung mabuti si Amy. Para hindi kayo iwan ni Ruby. Hindi naman namin pinapabayaan si Amy ah. Saka wala nang ibang pamilya si Ruby, kundi kami lang. Maswerte nga sila. Andito kami para samahan silang mag-ina. Tama na nga yan. Mag-inuman na lang tayo. Kapag nabitin pa kayo, magpapabili pa ako. Ano ba yan? Lasing na naman itong kuya kong to. Nasa kaya si Amy? Amy! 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 Nasa kaya si Amy? Amy! Amy! Kuya! Asan si Amy? Kuya! Kuya! Kuya, gumising ka! O bunso, nandito ka na pala. Kuya, nasan si Amy? Nasa kwarto, iniwan ko kanina, nakatulog. Iniwan? Di ba sinabi ko sa'yo, bantayan mo siya? Hindi naman naalis dito yun eh. Alam mo naman, kuya, na pag hindi tayo nakikita, naghahanap yun. Nandyan lang yan. Naglalaro sa tabi-tabi. Alam mo naman na delikado sa labas, kuya, at maraming sasakyan. Idi sana bunso, ikaw na lang nagbantay sa anak mo. Kuya, paano tayo kakain kung hindi ako magtatrabaho? Huwag mo nang ipamukha sa akin yan, Ruby. Tara na, kuya, hanapin na natin si Amy. Baka napano na siya. Halika na! Kuya, ano si Amy, oh? Amy! Mabuti na lang at nandito ka. Ayos ka lang ba? Opo, Mami. Di ba sinabi ko sa'yo na huwag kang lalabas ng bahay kapag wala ang mami mo? Tara, Amy. Uwi na tayo ng bahay at huwag ka na ulit lalabas, ha? Opo, Mami. Hindi na po mauulit. Tara, Kuya Berto, at mag-uusap pa tayo. Amy, pasok ka muna sa loob ng kwarto, ha? At kakausapin ko lang sila tito mo. Opo, Mami. Dito ka muna, anak, ha? Kuya Franz, Kuya, pwede ba tayo mag-usap sa labas? Ruby, andyan ka na pala. Ano bang pag-uusapan natin? Basta, sumunod ka na lang sa akin. Tara, Kuya Bert, sa likod tayo mag-usap. Ganito ba kayo lagi pag wala ako? Hindi, Ruby. Napainom lang kasi. Birthday ni paring Jerry. Dapat pala, kumuha na lang ako ng katulong para may magbantay kay Amy. Bakit pa, Ruby? Nandito naman kami ni Franz. Oo nga, Kuya. Nandyan kayo. Pero napapabayaan niyo si Amy. Aba, Ruby, hindi mo ba nakikita yung ginagawa namin sa inyo? Alam kong inaasikaso niyo kaming mag-ina, Kuya. Oh, yun naman pala eh. Pero simpleng bagay lang yung hinihingi ko. Hindi niyo pa mabantayan yung anak ko. Masyado ka naman na yatang mayabang, Ruby. Sinasagot-sagot mo na si Kuya. Wala naman ako ibang pamilya dito, Kuya. Kaya kayo lang yung inaasahan ko. Ginagawa naman namin ni Franz ang lahat ng sinasabi mo ah. Kaya nga, Ruby, kung kukuha ka pa ng katulong, gagastos ka lang. Kayang-kaya na namin alagaan ng anak mo. Alagaan? Eh, munti ka na siya mapahamak kanina. Ha? Paano pag di ako dumating? Eh, di napahamak na siya. Ngayon lang naman nangyari yun ah, Ruby. Magsisinungaling ka pa talaga, Kuya? Akala niyo siguro hindi ko alam yung mga nangyayari dito? Ano bang alam mo? Eh, lagi ka namang wala dito. Tumigil ka na nga, Franz. Totoo nga yung sinasabi nila. Na kapag wala ako, puro bisyo yung mga ginagawa nyo. Nako, chismis lang yan. Chismis? Yung lagi kang laseng at hindi tayo nagkikita? Kahit hindi kayo nagtatrabaho, okay lang sa akin. Naiintindihan ko kasi hindi kayo nakatapos. Sobra naman kung makapagsalita ka sa amin, Ruby.
Baka nakakalimutan mo! Mga kuya mo kami! Yun na nga kuya eh. Mas matanda kayo sa akin. Pero ako yung umiintindi sa inyo. Bakit, Ruby? Wala ba kaming pakialam sa'yo bilang kapatid? Sana kuya, inisip niyo din yung hirap ko. Para itaguyod ko yung pamilya natin. Napapagod din ako kuya. At may problema din ako sa buhay. Ha? Anong ibig mong sabihin, Ruby? Alam niyo bang matagal na hindi nagpapadala yung tatay ni Amy? Bakit? Anong nangyari? Dahil may babae na siya sa ibang bansa. Bakit di ka nagsasabi sa amin? Kasi, pag umuwi ako dito, laging paghihingi ng pera ang alam ninyo. Si Kuya Franz naman, laging wala, kundi laging lasing. Kaya mas makakabuti siguro na umalis na kami na anak ko dito. Ruby, paano naman kami ni Kuya pag umalis ka? Yun na nga kuya eh, hindi nyo nakikita yung halaga ko sa pamilyang ito. Patawarin mo kami, Ruby. Hindi namin alam na may pinagdadaanan ka pala. Ni minsan, hindi ko malang narinig sa inyo na kumustahin ako. Puro sarili nyo lang iniintindi nyo. Gustong gusto ko magsabi sa inyo ng problema, kuya. Pero hindi ko magawa. Pasensya ka na sa amin, Ruby. Kung naging pasaway kami sa'yo. Ruby, huwag ka na sanang umalis. Pipilitin naming magbago ni Kuya. Hindi naman ako marunong magtanim ng galit, kuya. Kasi, kayo lang ang pamilya ko. Patawad, Ruby, kung naging makasarili kami. Susubukan naming maghanap ng trabaho para makatulong sa'yo. Pasensya ka na, Ruby. Kung hindi ka namin nadamayan sa mga problema mo. Ang gusto ko lang naman mga kuya, magbago na kayo. Bigyan mo sana kami ng panahon, Ruby, para makapagbago. Simula ngayon, hindi na ako magsusugal at ihiwas na ako sa mga bisyo. Ako din, Ruby, iiwas na ako sa mga barkada at sa pag-inom. Salamat mga kuya at naintindihan niyo ako.